our channel. If you haven't, please click on subscribe and the notification bell so you can get notified whenever we post upcoming videos. And for today, I wanted to show you guys yung moisturizer na dati kong ginagamit. So, yesterday I posted yung moisturizer na tuwang-tuwa ako, na gustong-gusto ko because I have an oily to combination skin and it works well for me. Pero ngayon, I wanted to share with you guys yung dati kong moisturizer na ginagamit. Pero I stopped because I am an oily to combination skin na naman. So, it went back to the same condition of skin na meron ako nung college ako. Pero, right now, so I wanted to share with you itong ng aking favorite na moisturizer before. So, ito yung Nivea Creme na moisturizer. I know you guys know about this. Super sikat nito. And mura lang din naman siya. And you can find this at Watsons and other leading department stores and drugstores nationwide. And lagi siyang nagsisale. Kaya madami talagang bumibili dito. Like, right now, yata nakasale na naman sila. Like, buy one, take one or something. So, anyway, ginagamit ko to before. Nung after ko mga anak sa second baby ko, medyo nag-dry yung skin ko. So, gumamit ako nito para mag-moisten up siya. Kaya lang, after some time, after like a month or two, naging oily na naman yung face ko. So, I stopped using this. Pero, may iba pa siyang uses na pwede natin gamit. Kung saan natin siya pwedeng gamitin. Like, after sa face, since hindi ko na siya ginagamit, pwede rin natin siyang gamitin since it's a moisturizer. Medyo greasy siya, pero it's fine. So, I know meron dito mga iba na may mga cracked heels or dry heels. So, yung paa natin, medyo nagda-dryan. Of course, dahil sa everyday na naglalakad, especially ngayong summer. So, you can use this cream, ilagay sa feet natin before matulog. So, pwede mo siyang ilagay sa paa mo. And then, if you want to put some socks, pwede. Pero, since mainit nga, pwede rin wag na lang. So, baka mainitan ka lalo. Anyway, meron din kasing ibang gumagamit ng petroleum jelly. I have tried that before, pero medyo mainit siya. And dahil summer ngayon, parang ang hirap naman gumamit ng petroleum jelly for your feet, tapos magsa-socks ka pa. Anyway, this one, you can use it. So, ang consistency kasi nito, it's creamy. So, and greasy din. So, yun nga, sabi ko nga, dahil greasy siya, lalong nag-oil up yung face ko. So, hindi ko na muna siya ginamit. Pero, dahil, at least, maliit lang yung binili ko. Although, dati ginagamit ko na rin to before, nung college ako. Pero yun nga, napansin ko, medyo greasy siya, kaya I stopped using it. So, mura lang to. Wala siguro itong 100 pesos. And then, meron bigger nito na I'm sure alam niyo na rin naman kung how much yun. Kasi nga, super sikat nito. And they actually claim na this is the most sold moisturizer worldwide. So, wherever your skin needs, especially rich and mild care with skin-related user rate. I don't know what that means. Pero, ayun nga, world's best-selling moisturizer ito. Kaya madaming may kilala dito at maraming gumagamit nito. And aside from that, so aside from sa paggamit nito sa paa para lumambot ang inyong soles, pwede nyo rin siyang gamitin as a makeup remover. So, I have an eyeliner here na lalagay ko sa aking, anong tawag dito? Isa sa kamay ko. So, ayan. Okay. So, pa-dry lang natin muna siya. Pwede siyang gamitin makeup remover. Pero before, so, habang nag-dry siya, so, yung isa pang way na pwede mong gamitin itong Nivea, ito yung mga na-try ko pa lang, ha. So, yung mga hindi ko pa na-try, hindi ko pa pwedeng sabihin. Siyempre, I don't have a proof of it by myself na isi-share sa inyo. So, another thing is, pwede mo siyang gamitin sa lips mo. Sometimes, when your lips are getting dried or cracked, you can use this Nivea. Very, very thin layer lang. Ipahid mo dito if you want to. Kasi, siguro mas maganda kung sa gabi before ka matulog. Kasi, syempre, pag daytime or pag morning, we eat a lot or drink a lot, especially now that it's summer. So, ayaw mo namang matouch yung cream dun sa water mo or dun sa iniinom mo or sa kinakain mo para ma-ingest mo siya. Although, safe naman siya, pero I suggest na pag natulog na lang para sure na hindi ma-affect or hindi mo ma-ingest yung cream, yung Nivea cream. So, very thin layer lang sa iyong lips para lumambot siya and mawala yung pagka-dry niya or pagka-crack niya. So, pwede rin siya if you don't have a lip balm or anything na pwede mong gamitin sa lips mo at meron ka nito, go, you can use it. A very thin layer. So, anyway, ayan, tuyo na siya. Siguro naman tuyo na siya, diba? Tuyo na siya. Okay? So, gagawin mo lang is
So, ganyan yung face ko. Pero meron naman kasi akong ibang makeup remover. So, ayan. Lagay mo lang siya dito sa iyong makeup. Ayan. So, kusa na siyang nawawala, diba? Or, if hindi naman siya kusa ang mawala, lalo na pag medyo matagal na yung makeup sa face mo. So, wipe mo lang siya ng cotton pads or ng cotton balls, anything. Tissue, pwede rin siguro yung tissue, but I haven't tried it yet. Pero, of course, pwede siya. Anything na pwede mo ipang wipe sa iyong face, pwede. Okay, so ayan. Those are the 3 additional things. 6 pala to. So, 3 additional things na pwede mo paggamitan ng Nivea Creme. Na kung medyo madami yung ganyan, I'm sure yung mga iba, yung mga moms nila or mga kamag-anak nila gumagamit niyan pero hindi nauubos. So, you can use that for those additional 3 things. Actually, madami pang mga bagay or madami pang ways na pwede mong paggamitan ng Nivea Cream. But, those are just the 3 things na in addition sa paglalagay sa face na na-try ko so far. And, para hindi naman masayang ang aking Nivea Cream, so, doon ko siya ginagamit. So, again, and this is super mura. You can buy this from anywhere. So, anyway, kung oily ka nga naman, huwag mo naman siyang gamitin kasi very greasy siya. So, baka mag-build up lang talaga yung, or baka lalong lumabas yung oil sa face mo. So, it's better na gamit ka na lang ng ibang type of moisturizer na hindi makakapagpalabas ng iyong oil sa face. And, again, thank you so much for watching my video and I hope you enjoyed this. Medyo madaldal ako ngayon at baka napansin niyo ako ay may konting makeup. Konti lang to. So, para naman hindi kayo masyadong nagugulat na kasi diba palagi, whenever you see me doing videos, ako ay laging bare face. So, ayan. Napakaingay. May motor sa labas na dumaan kung kailan ako nag-video. Anyway, thank you so much for watching and I hope you enjoyed my video. Again, thank you and have a great day. Don't forget to subscribe and click on the notification bell. Thanks. Bye.